Oh, daan na guys. Oh, ato ning hahaon guys. Kuha kutsara be. Oh, Kuha kutsara be. ang usya na isda, guys, indago. Dali na. Kutsara. Dali kay. Oh, kuan ra ba rin oh. Guys, indagan bitong usya na isda, guys. Boy pa ba? Hikam na ko, igawa bitong pako. Ko pa ko ano. Laras lagi guys. Laras basta na makitan guys. Kaysa Pa. Wa tay makita de, wa tay ka. Wa tay mada. Pa. Pero sa sunod ko no guys, dagko na lang yung kuno. Pa. Sana makakita man tag gagmay. Pa. Oo. Apa, ganun isda pa, ning tago. Tinangaw, gidaan ngaon. Mga ako nagagmay isda. Bitaw, ni dagko naman to itong isda. Adin na siya kan pa. Nama, butang na itong bispan ma. Adin itong gagmay itong isda. Isda, gagmay man kanuna na. Kani ba kanin? Ang tambok siya ma. So yan kung nato may prito ng gagmay, kaya grabe magkano gagmay ako. Ay, sabi niya. Ang tago. Ang matangkap. May lagaw. Kalawin pa nga yung isa. Hala. Ibulis ka nila yung kung ano. Ano? Ito ang tanin ko na ka. Lapo-lapo man ano. Tama! Kamay kayong bat ma! Bakit ka rin? Takaraw ka ba? Tama, kamay kayong bat! Nakagbatlok. Tawa? Kamay kayong bat? Naribat? Mamaya yung bukuha ni Tawa, kamay kayong bat mo. Oh. tayo na. Tay? Mungkin ka naman tay! Sa fish. Ano ko? Ano? Tayo batong din. Ano ka? Ikaw nang uban na. Hindi man ikaw nang usya isda. Tumaan siya, lima. Halilitik mo. Uwa pang papa. Napil man ko na. Magkami halilitik? Pagkuha na ko, pag kuha sa usa kay ang isda, ako ay kuha. Subat na duha may noo. Nagpatong na ito. Nagpatong ang isda. Ayaw ma! Hindi yun na. Hindi na ang dagong isda. Bahala ka dito. Dagong ang isda. Hindi ito. Ang ang kwali. Ang naay ba? Ang bunting? Wala. Naaman ito yung bunting. Oh, nato no? Hindi na, nawa. Lalo. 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 Hindi na, ni mo ba ba? Tingnan ako yung bagaan. Ayan. Mama. Dito siya. Dapat siya ako ano na ba? Nagnangaan. Dapat siya pa yung una. Gusto mo pa tayo naging... Ang dapat siya ako na bigay. Agad ako pa dyan. Gusto mo pa tayo naging naman. Ang saka ito. Ito pa dyan siya na uwa. Saan ba ta? Mama. Ayoko na kumain. Luwag siya. Lupa din ni kayo siya ma. Bago din sa lupa Okay na. guys, dyan na tayo gamay nga kuhan guys. Oh. Ang kamay na lagi mo pa. Ha? Gagmay man gud siya. Tawa na na guys. Ang nakuha na guys. Ngaon. Dagan ito nga po. Hanggang dagan ito bakong gud. Pa!
Oh, nandito tayo guys. Parisan na yung bahaw lang guys. Guys, guys, guys. Oh guys, mawala na siya guys. Kita mo na guys. Mawala na siya guys. Buta na siya suka guys. Pero pa, pamiyang buman guys. Ito na dito. Kao na ta guys. Pimpas yung bahaw guys. Tama, Okay. nagulit siya. Dami kayo. Tama, tama, nagulit siya. Wapet. Upan, May suka ba? upan. Yan. Ganyan. Kumain kayo, tapos mo kami. Tama mo siya, papa. Nagulit siya. Gulitan akong papa. Basta di pa buhi. Kapatay na ka. Iwasin mo kami guys. Ayan, abayan. Kapatay na. Hindi sabi ko, di ka ng suka ba? Ayan. Nagpapangas mo kayo ng sugat. Ha? Talaga, nagsugat. Gumaman. Mama, mama. Mama, ano mo ba naman eh? Itlog mo, babae yun, ano eh? Baka na. May itlog. Ngunit mo muna yung ito. Sugi na lang guys. Muling manood kami guys. Huwag kita mo yan yung swak eh guys. Wow, hindi na mo. Kaya, hindi pa may yung swak eh. Dami kayo. Nagunlan mo ka, nagunlan. Tawa! Nagulit siya sa isa. Ay! Pinubuturay ka eh. Ugatong dali ba? Maaf tawas, maaf na ninyo. Buta ba? Wala mo sugaan niya. Wala mo sugaan. Una rin ka po? Hindi ano. Yan, kuman.